What's up mga brother? Welcome back to our YouTube channel. Today, mag-i-install tayo ng rear disc brake at rear set sa ating RS125FI. So katulad dun sa previous vlog ko na sa susunod na video ikakabit na natin. So binigyan tayo ng pagkakataon kaya let's go, ikabit na natin. So what's up mga ka-brother? So ngayong araw na to, ikakabit na natin yung ating mga binili sa Shopee. So ang una muna natin ikakabit itong shifter para madali na lang pag kinabit yung rear disc brake. So ito muna una natin ikakabit. So ang kailangan natin tanggalin muna natin itong tambutso saka itong ating hub shifter. So umpisa na natin para di tayo abutan ng init dito kasi maliit lang tong space natin kaya bibilisan na lang natin. So nakabit ko na guys yung shifter niya. So inap-shifter ko lang kasi ikakabit ko na itong brake master. So tinanggal ko muna yung kaputol niya kasi ikakabit na natin.
So ito, mahaba to guys. So kailangan natin siyang putulan para mag-fit dito. Kasi sobrang ano niya, haba. Hindi siya magkakasya. Kaya kailangan natin siyang putulan. So yan guys, naputulan ko na siya. So ito yung kaputol, mga dulo niya, para mag-soak dito sa apat na to. So ganyan natin. So ayan mga paps, na nakabit na natin yung ating ano, re-reset, saka yung ating ano, Ukemura na disc brake. So ayan, nakabit ko na. Tapos itong re-reset natin. So hindi ko na napakita yung pagbiblade kasi hapon na, inabutan na tayo ng hapon. So medyo ano lang, medyo mahirap lang yung pagbi-bleed nito kasi itong brake master niya medyo ano, mahinang bumomba kasi konti lang ang bomba niya, konting apak lang. So hindi ko na napakita kasi umambon. So madali ko na para di tayo abutan ng ulan dito sa labas. Yan. So para okay naman guys, okay naman yung pagkakabit natin. So dito naman tayo sa ano, sa left na reset natin.
So ayan, tinanggal ko yung ano, yung side stand para di na ako mag grinder kasi sumasabit kasi to so doon sa ano niya, sa center stand ay sa side stand, kaya tinanggal ko na lang. So yung feedback ko lang dito, ano, medyo matigas yung pagcambio niya. Sobrang tigas, ang sakit sa paa kasi tinesting ko muna siya pa kasi gusto ko makita kung kumakapit yung preno niya sa uli. So kaya tinesting ko muna. So tigas nito. So ang ginawa ko, guys, yan, pinutulan ko itong rod niya dito, tigkabilaan. Pinutulan ko siya dito, saka dyan sa ano na yan, sa dulo, tigkabilaan. Ayan o. Ayan, pinutulan ko para ito pumantay dito, para ano lang siya, straight. Yun kasi may mahaba, medyo ano siya, nakaganyan, nakapa-slanting na ganun. So kaya hirap i-cambio, matigas. So pero ngayon okay na, malambot na siya. Yan, malambot na siya ng i-cambio. So dito ko na lang siya ginamit yung brake fluid. So may bracket kasi ako, kaya binutasan ko na lang yung bracket ko, tapos naglagay ulit ang maliit na bracket para nakakabit yung brake master, ay yung ano niya, yung lagay ng brake fluid. So ganyan. So ang haba kasi nito, itong ano niya, yung brake hose niya, ang haba. So di ko na rin pinutulan. So magpapalit na lang ako ng yung replacement na brake hose, yung mga nabibili sa labas. Kung balak nyo rin guys magkabit ng reset saka disc brake sa inyong motor, lalo na sa RS 125i, so kayang-kaya naman kung may gamit lang kayo. So ako na lang nagkabit ng akin kasi pag pinakabit ko sa labas, magbabayad pa ako. So ang laki na nga ng ginastos ko sa reset at disc brake. So magbabayad pa sa labas sa mga maggagawa. So kaya ako na lang gumawa. So basta may tools lang kayo guys, kayang-kaya nyo naman. So yun lamang guys yung ating vlog ngayon. So maraming salamat sa panonood. Sa Ride Safe.